Sige, sige, sige. BuhaySariSari. Okay. Balik lang kita. Good evening mga ka-BSS. Dito po tayo ngayon sa Peryahan. Sa boundary ng Naga at CANAMAN. First stop natin ay dito. Okay. Okay. Ito muna, ito naman. Tingnan natin yung anong ginagawa. Ano ba yun? Ano mo maglaro? Bigyan natin yung mga bagong dating ano. Okay na, games. Hello. Bala sa di number 2. Okay, kasi sa bingo. Ano yan? Oo. Kasunod na bola si G. Sige na, ikot-ikot kita. Number 50. Let's go. Number 50. Laro straight diagonal lang. Ngayon bago na ang bingo. Oo. Hindi na katulad nung dati pag Bawal na pa. gaganyan. Ngayon, pag nagbibingo ka, punta ka na lang ngayon dito. Dito na sama na. Dito lagi lang ang kawat mo. Kailan kayo ito kayo nasa... Ay, naglulubas na. Pero mag-inis taga-kalawag ka ganyan. Taga-kalawag. Magkaya sa LCC. Nagbibigyan mo na kami ng kapon. Masasay ko, susuhon. Mag-ikaw siya sa bingo ah. Kaya kami. Hindi naman dali naman. Mag-ikaw siya so. Ano naman yan? Sabi? Bawal daw ang bata. Wow. Ano yan? Mataya ka dyan, tapos may ano. Grabe. Wala. Wala. Wala magano. Ito po ang nightlife sa Peryahan. Madaming pong tao talaga. Yan, ano naman yan? Let's see. Yun ang ganaw. Dapat makadaramdaman sa may number. Anong pitayaan mong number? Tapos kasi ma-control ka yan. Kung anong kulay, may ganaman. Pero may ginaganahan ka yan. Pero ang pitayang, ano? Nadadoble. Nadadoble. Gina, paano nagtatagagan na yan? May itong pasukan. Ayan, Piso. ay, sarap mo lang kita. Ay, dig, sa sarap. Tayo ka mga games. Ano naman, Daning? Okay. Number 3. Ayan. Ruleta. Naman, Dayan. Dalawang taya. Ay, nagaganahan tungod na yun. Kaya ka naman ng piso. Ito ko na. Kaya ng piso na. Alien kita sa mga Pasukan piso. Kaya lang si mga suki. Ito na si mga koro. Ay, Pag lahat ko itong pasukan piso. Mayo. Ay, pasukan. Oops. Ano naman ang gana dyan?
Dapat pag may nagpudo naman si ilaw, yung gana. Bala sa G. Number Kaya? 69. Oops. Oops. Walang kita katao. Walang kita. Dumaga na kita. Kaya lang, how it works. Ay, hinahanap ko itong pasyon. Number 34. How it works? Pag nagtayag din ng piso, ano siya? Ano doble? Ining katapat niya. Ganun ba? Kasama. Gusto sabihin, kung ano hampa, natapatan, kung ano nahampangan. Ano nga na? Alam mo nagtaya ka? Araw kayo. Oh, sayang. Nakadawa na kita. Nakadawa na kita. Piso man lang dyan. Sige na. Let's do. Pizzeria, PV. Bo, 25 yan. 25 yan? Ah, sayang. Sayang. Nasa 25 yan. Pupustoles kayo na. Let's see kung manalo yan. Tingnan natin. 27. Let's see. Oh, the lights must turn on. Come on. One more. Bitin. That's enough, honey. Tara, piso. That's enough. Paratras pa lang, ani. Hey. Oh, last na yan. Ako, hindi ko Ano yan? Pizzeria. Tapos, na pwede. bawal na yan. Ang ganda kong piso. Cup noodles. Bakit abog mo yung cup noodles? Oh, ay, sayang. Oh, dyan na. Oo, sayang. Sabi na kaya. Tama. That's enough na. That's enough. Naman kita, Oy, sayang. Sige. Sige. Hindi saan ka tama po. Para. Okay. Alright, bala. Sige. Tira man, taya. Hawak na sa panangga. Pumalang pala. Ito ng anang bala. Talaga? Anang bala sa G. Numero 48. Paano man magana? Number 48. Anang bala. Napag-aro ka yan. Tapos. Mapanood ka lang sa Okay. Susunod na bala sa G. Dapat pala. Numero 52. Number 52. Linya ng G. Maluyo ko kan pag-iskutin nyo. Ayun nga, may arugan. Sa G pa rin, number 53. Dadungugun mo nga niya. Numero Ayan 53. nagsasabi. Oh, ayan. May arugan nga ni. Libuhan lang daw kanina ano. Ayun. Bola sa doble Okay. ang 4. Number 44. Gana ka pumunod kaya. Okay. Bola sa G. Number 60. May narugan. Iba po yan. Pan-check yan din sa Numero 60. Gana ka na. Okay na siguro yan, Liz. Let's go. Karyan man daw yan. Karyan. Yes. And, alam mo niyo po ba ngayong gabi? There's a lesson called restraining and regulation. Everything is good in little amounts. After 2 years of pandemic, Yes, but nagkaroon ng you shouldn't go overdo our Okay. amounts. Anyway, Ayaw ko sa LCC. ang purpose namin ngayon ay mag-stroll at And have fun. have fun and Regulation. LCC naman. enjoy! My head's on straight, gotta flip it and grip it and go with it on spray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it's squeezed till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk over here, I can feel afraid. Think I could change my mind, maybe elevate. Pero may bayad na. Kanan mo na. Mayo! Rock in a hard place. Dalo sa pagpagaw. Kanan mo na. Kapanan mo na. Okay na. Wanna picture where I'm okay. Living life is doing lots
purpose to overcome, but try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences to us. Just your gut, it can show you what you want. Every day. Masakay kitang rides. Yan, may mais o. Mais. Ikaw, masakay kitang rides. Ay tumatama na dito sa kalima sa lahat ng nagsari o pagtatanggal ng ganito. Hindi mo namin sigurado ang tama na kanyang karto. Sa pagkakita ng kailangan, ano ba ang karto? Oo ka dyan. Hindi kita sa baliw. Ano ba? Piso lang talaga. Piso. May baga piso. Ano? Dapat shoot. Dapat maka-shoot. Tama na yan. Asin kulang. Sarap pa lang. Tama na yan. Ay! Ay, dahil ito, pwede. Sarap po. Ay, sa love mismo ng yellow. May yelo dapat. Ay, sa burigat madali na po. Tasi ka lang. Oh, mismo sa laog ang yellow. Ginagkara pa ng last na. Kaya last. Hindi ko mo naintindihan ang game. Ay, nakalaog. Ano to? Ito na. Oh, dali na. Pahui. Hindi, makakunan mo. Basta, ito na bawi. Kain ako. Kain mo ako. Wala naman kami sa iba. Pares mo lang baga. Sakay kitang rides. Sakay kita. Sakay kita. Sakay kita. Say.
Diyan, okay yan dyan. Okay yan dyan. Dive dyan, dive. Ano ni ano? Sige, ano? Renta. Sige daw, honey. Looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can see me, and honestly, I'm Ako na. once saved me. Like to be Dahil na, ako na lang. there's no risk if you don't try at anything. So I'ma just keep buying everything. Sorry. The next life to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get it. Nahaya. Waltos. Better change my mindset. Ate. It's pretty cool that I'm living that better days. I could walk, see, hear, I think I could change my mind, maybe elevate. Living life every day. Saro, dua. Ayo. Okay na. Oh, okay na. Ako ang pagkakong duwa. May mahay na si Wala pa. Ako kitang duwa. Candy. Ayun pa. Doon na lang ito sa rides. Kung ano yan? Ay, makusog. Makusog yan. Ay, Una, sakay kita. sakay ka na muna. Baka muna lang magsakay. Dapat din nakmahihilo. Hindi pa, masok ka na lang. Sigurado ka? Masok ka na lang. Bayad na kita. Bayad na. Bayad na. Lang 100. sa inyo lang. Okay. Dua. Duwa po. Meron na. Dahil ako na lang makakauto. Sign. Oh. Jumps.
Sugar-free. Sunlight sugar-free coffee. Pure-free coffee sa ating nakuha. Balik tayo anak ha? I'm stuck between a rock and a hard place. Do I work hard? That is your chance to be rude. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing, won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. I've been doing fine, I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb, and I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I will get back up, cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing, won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
Asin mo kung mga pamilya. Grabe. Nagutom. Ano na kita kakain na? Nagutom na ako. Ano, experience? Good. Siguro, yeah. Ako nga niya, siniro ng pag-init. Share, comment, subscribe.